everyone! Mano-manong paggawa ng mongo bread, ganito lamang po ang kasimple. 1/4 cup po na warm water, ilagay natin sa ating mixing bowl. At yung 1/4 cup na sugar ay bawasan po natin ng konti para dito sa ating yeast mixture. Ang yeast naman po ay 1 tablespoon na dry yeast. Haluin lamang po natin at i-stay lamang sa isang tabi ng at least mga 10 to 15 minutes or hanggang sa ito ay mag-active. Kapag foamy na po itong yeast, isama naman ang 2.5 cup na harina, pwedeng bread flour at pwede rin naman all-purpose. Yung natirang sugar ay ilagay na rin po natin, 1/4 teaspoon naman po ng asin at atin lamang po itong paghalu-haluin. 1/2 cup naman po ng evaporated milk. I-microwave muna po natin ng 1 minuto. Kung wala pong microwave ay pwedeng ibabad sa hot water habang nakalagay sa measuring cup at atin lamang pong ihalo dito sa ating dry ingredients. Maglalagay din po tayo ng 1/4 cup na vegetable oil or any cooking oil na inyo pong gusto. Pwede rin pong melted butter or margarine at 1 piraso naman ng itlog. Ang itlog po ay dapat nasa room temperature at ito po ay large size. Ngayon, atin naman po itong paghalu-haluin. Kapag na-absorb na po ng dry ingredients ang ating liquid ingredients, ay pwede na natin itong gamitan ng kamay sa pagmamasa. Make sure lang po na tayo ay naghugas ng ating mga kamay. Kaya naman, habang nagmamasa po tayo dito, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Udelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Ang mga recipe na pwede nating pagkakitaan, pwedeng pagmeryenda, pwedeng pangalmusal, at pwede rin pambaon ng ating mga chikiting. At para naman po sa mga karagdagan pang recipe, mag-subscribe lamang po sa ating YouTube channel, Udelmo's Kitchen. At syempre, pakipalo na rin po ang ating Facebook page. So ayan, atin lamang po itong mamasahin ng at least mga 15 minuto or hanggang sa ito ay maging smooth. Hindi ko na po tinanggal dito sa mixing bowl, okay lang po yan. Pero kung mas komportable po kayo na sa table kayo magmasa, ay okay din naman po yon. Kung meron din po kayo na mixer, pwede nyo rin pong gamitin at nang hindi na masyadong napapagod ang inyong mga braso. At para naman po sa mga masisipag mag-share nitong ating videos, pipili po kami ng mananalo ng 1 sako ng bigas, 25 kilos, at syempre meron din po tayong pa-GCash. Kailangan lamang po kayo ay nakasubscribe sa YouTube at nakapalaw sa Facebook page ng Udelmo's Kitchen. Syempre, lagyan nyo na rin ng comment at ilike ang ating mga videos. At kapag nag-smooth na po yung ating dough, lagyan naman natin ng konting cooking oil or any vegetable oil na inyong gusto. Pwede rin po ang melted butter or margarine na inyong gamitin. At ngayon naman, atin po itong takpan ng katsa or tela na malinis at iwan natin ng 30 minutes. After po ng 30 minutes, doble na ang size ng ating dough. Ngayon naman, i-punch po natin para ma-release yung air na sanhi ng yeast. At maglagay na rin po tayo ng konting harina dito sa table. Imasa lamang po natin ng konti para po mawala yung mga air bubbles. I-fold lamang po natin ng konti at ngayon naman ay atin ang i-roll out. Gamit po tayo ng rolling pin na medyo mabigat. Kung wala naman po ay kung ano yung inyong available na rolling pin ay pwedeng-pwede nyo pong gamitin. Atin lamang pong kukunin ang at least mga 1/2 cm na thickness nitong ating dough. At kapag okay na po ngayon naman ay ating ilagay itong mongo paste na ating ginawa. Ang recipe po ng mongo paste ay ilalagay ko sa ating comment section at pati na rin po sa description. Atin lamang pong spread out dito yung ating mongo paste. Medyo manipis lamang po ang paglalagay kasi sa mongo bread naman po hindi siya masarap kung masyadong makapal yung palaman or yung mongo na ating gagamitin. Ang complete ingredients po nitong ating mongo bread ay makikita dito sa ating description. At ngayon naman po ay atin itong iroroll ng ganitong paraan. Pagkatapos naman pong iroll, ito po ay hinati ko sa 8 piraso. Or depende po sa size na inyong gusto at pwede nyo rin pong pagbasihan ang loaf pan na inyong gagamitin. So ang ginamit ko po dito ay mini loaf pan, kaya yung size ko ay ganito ang aking ginawa. At sa bawat loaf pan or mini loaf pan na aking ginamit, 2 piraso po na roll ang aking inilagay dito. Saktong-sakto lamang po yan. Pero kung gusto nyo po na medyo mas maliit ay pwede nyo pong pag-apatin kung ganito rin po yung size ng loaf pan na inyong gagamitin. So ayan, ngayon naman atin lang
lang pong cover run at i-rest ng isang oras. Pagka-run po ng isang oras, ay ito na siya. I-ready naman po natin sa pagbibake. 350 degrees Fahrenheit, 15 minutes at ang ating pong oven ay preheated na. So ayan, isalansan lamang po natin ng maayos. Ingat lamang po, ito ay mainit. Ang temperature po at oras ng pagluluto ay depende rin sa oven na ating gagamitin. So ayan, kung napapansin nyo, lumalaki na po siya at medyo nag-golden brown na rin ang ibabaw. So ayan, pagkaraan naman po ng 15 minutes ay ito na ang ating masarap at super cute na mongo bread. At ganito lamang po ang paggawa ng ating mongo bread. Napakasimple lamang, napakadaling sundan ng recipe at hindi po mahirap hanapin ang ating mga ingredients. Kaya naman, mag-ready na kayo ng masarap na pang-partner na inumin dito. Pwedeng-pwede ang mainit na kape, pwede ang mga juices at pwede rin ang cha. Kung bawal naman, magtubig na lang po tayo. So ayan, ito naman po yung ilalim niya. Napaka-perfect din ng itsura. Ang ganda ng itsura niya. At syempre, yung loob niya po ay ito. Ang maganda po dito sa recipe na ito, napakalambot nung tinapay. Kaya naman, pwedeng-pwede nyo itong pagkakitaan at pwedeng pang-bound din ng ating mga chikiting. Bye-bye at maraming salamat pong muli sa inyong lahat.